ma'ams, good afternoon. Live na live. Meet Big Buddha of Hong Kong. Ang ganda. Ang laki niya po. Ayun na, umakit na po sila. Hindi na ako sumama kasi natatakot ako kasi mabigat ako, diba? So mabigat dahil mabigat yung katawan ko, baka pag umakit ako dyan at kinabukasan sa Disneyland namin hindi ko masyadong ma-enjoy, kaya hindi na po muna ako sumama. Dito na lang muna ako. Ayan siya, diba, no? Ang ganda. Ganyan din yung inakit namin nung sa Thailand, pero mas malaki to. Mas malaki ito. O parehas sila. Tsaka lahat sila talagang kailangan mong akyatin ng hagdan. Kahit yung sa Thailand, nakaano siya, may hagdanan siya. Kailangan mo siyang umakit ng ganyan. Nilalagay siya talaga siya sa mataas na pwesto. Hi Ramoni Gonzales. Catherine Paguma, sige, sure. 8 AM hapunta ka sa Tamar Park. Ando lang kami, ikutin mo lang kami, nando lang kami. O kaya magla-live naman agad ako para makita niyo agad kung nasan ako doon nakatambay. Guzi Mona Lisa. Guzi Mona Lisa Sarito. Thank you. Catherine Paguma, salamat. Diba ang ganda? Maganda na sila, malapit na sila, bakit na sila? Jamela Jam, thank you. Geraldine Gregorio, yun nangyari sa cable car, abangan ninyo. Abangan po ninyo sa aking vlog, no? Sa aking vlog po, dahil binlog ko po yung experience ko sa cable car, and it takes siguro mga 20 minutes or more. Grabe. So basta abangan ninyo. I-upload ko siya kaagad para mapanood ninyo. And by the way, meron akong upload ngayon sa YouTube, no? Yung aking first day experience paglabas ko po ng Hong Kong airport. Hindi natin na-vlog yung nangyari sa akin paglabas ko from the immigration and from paglabas ko ng aeroplano. Pero gaya nga nasabi ko sa inyo, another memorable experience to. Napakasaya ng feeling. Thank you, May Moody. Thank you, atin natin, Jean Geraldine Gregorio. Baligyan ni Dobby, salamat. Ngayon wala pa naman. Makulimlim pa lang ngayon dito sa Big Buddha. Medyo malamig na dito. Oo nga kaya ito medyo, actually pinagpapawisan nga ako masarap mabuhay. Nasa atin na lang kung paano mo siya gagawin, paano mo siya i-execute. Ako sobrang thankful lang talaga ako because I have road trippers. Kasi sila yung nagpupush sa akin no? Na gawin natin to, sumama ka sa amin sa ganito, ganyan. Alam mo yun, tapos sa tulong ng Social Climber Squad, because of being with them, pag nagbablog ako, so nagkakaroon ako ng income, kaya ako nakilala, kaya ako makakasama sa mga gustong puntahan ng road trippers, and ganun din ng Gene Team, diba? At the same time, kung ano man yung mga kinikita ko, nasi-share ko rin po sa mga anak-anakan ko na tumutulong sa akin, no? Yung mga nagbabantay ng bahay namin, yung mga nagbabantay kay mama noon. So masaya siya, at the same time basta masaya na lang. Gawin na lang natin mas positive yung outcome. It's very, very
what they call this, very satisfaction. Yung very satisfying. Satisfy? Kayo bahala. Basta ayoko na siyang lagyan ng iba pang kasi masaya, kaya lang, wala nang kaya lang. Basta masaya na lang. 'Di ba? Yun lang, kahit nag-ahit ka para di ka ma-question. Mario Kyoto. Actually, feeling ko kanina umaga na to naglabasan. Kaya mamaya mag-ahit tayo. Mitchell pa din, tilben po kayo dito. Hanggang 22 lang po. Punta ka, Chimchachui. Doon kami naka-stay. Magtagalog na lang kasi. Salamat si G. Hi, nice. Enjoy Hong Kong. Thank you na sa lantaw na kayo. Opo. Tapos mamaya papunta na kami ng The Peak. The Peak ba? Papunta na ng The Peak and Victoria. So, uwi muna kami bago kami mag-Victoria. Antanya Banke, hello. Nakabago oo nga eh. Kaya sabi ko, hindi na ako akit kasi baka bukas masakit na yung tuhod ko, yung hita ko. Baka hindi ako hindi ko ma-enjoy yung Disneyland. Hindi pa kaya 6 years na ako dito. Ha? May Moody? Punta kayo sa 10K Buddha sa Shopee. Sana makikita dito siya dito sa Chimchasui. Sa ano kami? Sa Australian House. Thank you, Ann Kangke, Roselia Medalla. So yun, doon kami mag-stay. Jonah Retamal. Ayun, andun na sila sa taas. Parang ganito kataas yung sa ano. Sa Chocolate Hills. Parang ganyan po. Feeling ko. Parang ganyan kataas yan sa Chocolate Hills eh. Gando sa tuktok. Mas patirik pa nga yun eh. Ito hindi eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang dami rin palang hakbang niya. Ilang ano yan? Set. Rosella Medalla. Happy to see you made it there. It's very safe. Enjoy vacation. Thank you. Divina Malyari. Mataas pa po yan. Oo nga, mas mataas nga ito. Rupa Sunrise Graffiti. Graffiti or graphite? Ayna Di Guzman, thank you. Rosella Medalla. After this, uwi muna kami ng hotel. Then bago mag-Victoria. Kung titingnan ko siya, parang ang babal at saka ang bilis. Pero kapag nakikita ko yung isang babae, mas payat pa sa akin, tapos ang bagal-bagal na lumakad. Parang ang hirap. Parang feeling ko ako rin hindi ko kaya ko siya, pero for sure pagod na ako. Kaya buti na talaga ito yung first day namin. Kasi di ba puro lakad, ganyan. So medyo nakakapagod. Para mamaya maaga ang tulog, kinabukasan Disneyland lang the whole day. Punta kayo sa The Peak. Yes, pupunta po kami. Catherine Pacgoma. Miriam Vargas, thank you. Salamat. And thank you din sa mga nagsishare nitong ating live. Thank you sa mga hindi nag-skip ng ads na nandito. Thank you. Yes, pupunta kami sa The Peak. After this. Kasi Meltroods. Kasi meron kaming locker na kinuha malapit sa doon sa station na binabaan namin kanina. Basta makikita nyo mamaya. Victoria Park, yes, pupunta rin kami ron. Hi, JMD! Uy, mustakit ka naman. Sige na. Enjoy vacation, unwind, the negative of life. Correct. Thank you, Ate Meltroods. Hindi kayo pupunta Macau. Beltor, Imbotoro. Ako gusto ko, kaya lang kasi syempre wala akong kasama. Mahirap na. Siguro next time na lang, pagbalik ko.
Ang dami ring Filipino ngayon na nagtutour. Musta? Kamusta? Uy, mukhang bagong gising na. Ano yan? Vacant eh. Ha? Vacant kaya nagpahinga ako. Sa bagay, sunod-sunod ang show ah. Hindi yun naman. Isa lang yun. Ay, dalawa pala. Dalawa, tapos yun. Pagbalik ko ng November dyan, kailangan gawin mo akong busy ha. Yun nga eh. Pero yung in-approach ko sa'yo, tuloy pa rin yun. Kinausap ko yung may-ari. Sige. Basta mas maganda, makausap ko na lang muna siguro sila ng personal. Pwede naman gano'n na lang eh. Para mas malinaw yung deal. Mas okay nga yun eh. Para personal mo munang kausapin. Kasi pag in-person, lang pag via phone. Sunduin mo ba ako? Pwede naman. Sasakay ka bang tricycle? Oo naman. Ang tanong, kaya mo pa ba mag-drive? Nawala na yung baby car mo. Naman. Wala na. Hindi ko na kinaya. Mga ma'am, follow nyo ha. Ayan si JMD. Argel Cabeltes is watching. Anak ko, alam mo na yan. Ayan na yung mga reporter natin. Shout out sa inyo lahat. Guys, please do follow JMD. JMD Jam sa kanyang FB page. Road Trippers sa aming page din po. Ayan. Kasi mag-upload din po yung aking mga kasamahan, no? And Social Climber Squad page din po namin. Ayan, nandiyan po yan. So, panoorin nyo po yun. Ba't mo ba kagad? Ang bilis mo naman. Ayan. Wala kang gig. Kailan ulit next gig mo? Mamaya, may gig ako mamaya sa Medina. Yung sinabi mo. Basta tapos pagbalik ko ha, puntahan ko yan. Yung Abela na. Saturday yung Abela, Saturday. Friday, Saturday ba yun? Yung Friday, Medina yon sa Medina. Nga, magkasunod yung gig mo na yan, weekend. Weekend ka lang talaga pala pwede kasi may klase ka pala. Sige, basta pagbalik ko, pupuntahan ko yan ha. Sige. I-collab natin yan ha. Ingat. Kamusta siya? Okay naman, umuwi na. Kagabi. Ba't ang bilis? Pumunta kami doon sa Hinaguan. Kami lang yung ando. sobrang tahimik. Weekdays eh. Weekdays. Nag-stay kayo doon matagal? Ay, hindi. Hindi kayo nag-overnight? Mabilis lang. Hindi. Ba yan? Umuwi rin kami. Di ba na kayo nag-overnight para na-experience nyo yung tunog ng palaka at saka ilog lang? Narinig namin kasi kami lang ang tao doon eh. Di ba? Isipin mo kung ano yung ingay ng Sabado pag... Wala pala ako sa Pilipinas, sorry. Isipin mo na lang kung... Di ba tuwing Sabado kang ingay, ang lakas ng boses ko, nakakaya. Di ba? So, tapos yung tahimik, biglang tahimik maririnig mo, di ba? Weekdays, oo. Weekdays, oo. So kami lang nandun, kami lang halos nag-iingay mga bakla. Yung tipong magkakanya-kanya kami na magsisigawan kami. Maganda pala dun pag weekdays. Pag gusto mo ng katahimikan talaga, pag gusto mo talaga mag-unwind. Tapos may bonfire kasi doon. Mas gusto ko dun pala ng weekdays. Ngayon ko lang na experience yun eh. Parang mas gusto ko ng weekdays doon. Wala nanonood sa'yo, no? Hindi. Meron pa rin kasi syempre, yung mga pumupunta rin talaga mga nanonood sa'yo. Ay, hindi naman po. Papasyal lang naman ako doon. Hindi naman ako pupunta para kumanta. Gusto ko nga ng katahimikan eh. Pwede. Doon ka sa A House 8. Mag-unwind. Ibang malayo sa ingay ng buhay. Char. Di ba kung minsan di ba aminin mo, kasi ako rin ilang taon na ako sa ganitong klase ng pagtatrabaho. 2006 pa. Yung tenga mo sa speaker, alam mo yun, sa music, sa ilaw. Kung minsan masarap yung manahimik ka naman. Parang
pwedeng neutralizer yung ganun eh. Kaya nga ako kapag wala akong ginagawa dito ako sa school eh. Kahit nga Sabado nga walang klase dito ako kasi sobrang tahimik. Asan na sa school ka ngayon? Oo. Dito ako sa studio. Studio yan. Nag-record ka? Hindi naman. Pero ito kasi yung office ko yan. Dyan sa labas. Dyan lang naman sa labas. May wifi ka dyan? Wala. Nagde-data lang ako dito. Hindi kasi abot eh. Sobrang hina ng wifi. What do you mean mahina yung wifi? Hindi abot eh. Meron namang wifi dito sa school talaga. Yung free wifi na yung sa school talaga. Pero sa sobrang dami ng gumagamit, syempre mga bata. Niloload okay, free wifi ng school. Wala kayong yung niloloadan? Yung prepaid, ganun? Maganda kasi yung ganun eh, para ba malakas dyan, Globe? Pwede rin. Smart yata. Smart. Yun na nga lang, parang yun na nga lang. Bibili ako ng ano. Pagbalik ko dyan, pupunta ako dyan. Anuhin yan? Papasyalan natin yan. Ha? Iba-vlog natin yan. Sige. Kailangan na nating i-push din yung page mo. Guys, please follow JMD Jam. Comment ka dyan. Thank you sa pag-akyat. Kantahan mo naman kami ng isa. Isang linya lang. Pag ano, wala akong boses ngayon. Mamaya na, mag-live ako mamaya. Isa sa ako, di ba? Di ba nag-promote? Andito kasi ako kay Buda, hindi na ako umakyat. Ayan. Aakyat pa. Wala, kasi magdi-Disneyland bukas. Sabi ko, pag nangarag yung tuhod ko, napagod, wala na. Wala na akong energy bukas. Importante, natitigil ko naman siya. Thank you ha. Thank you sa pag-akyat. Ingat ka. Bye-bye. O, ayan ha. Mga moms, i-follow nyo na siya. Vanessa, maganda yung girlfriend mo. Oo. JMD Jam. Si Mami Tess naman, parang Joey Lokban. Oo nga, nandito na sila, Vice. Kaya lang, syempre, hindi namin alam kung saan sila dito nag-i-stay or kung nasa na sila. OMG, kapaka. Argel, gamay lang. Francis Francesca, hello. Punta ako Tamar Park. Ay, saan na ba? You're welcome. Follow natin guys, please. JMD Jam. Yan ha. Taga-Inner Kaid, Mangaldan, Barangay. Christian Gambawa, I'm from Gesang. Sana all ma'am si GMD. Bangs, Anyux. Sa mga hindi pa nakapollow, follow nyo na si GMD Jam, ha? Please. Tapos, ilagay nyo na rin siya sa favorites niyo. Para na sa ganun, every time na magla-live siya or may ginagawa siya mga video i-upload, you will be notified. At, mababantayan nyo po maigi yung mga kantahan niya. O, diba? Kung minsan, totoo yung sinasabi niya, yung mga caption niya, na hindi ka naman broken-hearted at hindi ka rin naman malungkot. Pero dahil nga sa boses niya, sa ganda ng boses ni JMD na manager na ako niyan. Hanapan natin ng event yan. Ako na magmamanage dyan. Na, yung nga. So, dahil nga, hindi ka naman broken hearted, hindi ka naman malungkot, pero dahil nga sa ganda ng boses ni JMD, nung mga songs na kinakanta niya, yun tuloy nagiging emosyon mo, di ba? Kaya minsan, parang, wala lang, trip ko maging malungkot kasi ang saya ko. Pakikinggan ko yung niya. Pakikinggan ko yung mga kanta niya sa YouTube or sa page. Yan. O, mga ma'am siya, puntahan niyo yung YouTube. Bago upload ko yon. Yung aking experience dito sa Hong Kong paglabas ko ng airport. Super ganda talaga mo. Di ba, no? Gustuhin ko man siyang, gustuhin ko man siya ulit i-push. Pumunta siya dito sa Manila for this season naman. Kaya lang iniisip ko kasi may klase. Siguro pag nag-break na lang. Let's see. Tingnan natin kung ano magandang ibibigay na break for JM. OMG, maambon na. Maambon na. Sandali, maambon na.
Ang iniisip ko, baka abutin tayo ng ano dito, 2:00 na. Nilgun Bacaldar. Hi, Ate Nilgun. Wala pa tayong mga pa-star dyan. Uy, kahit pa 50-50 lang, palambing naman. Ilang days ko dyan? Hanggang 22 po. Watching from Bayugan City, Agusan del Sur. Dito rin umuulan malakas na. Hala, Ate Josie Gigante. Dito, ayan ambon-ambon pa lang. Cora Bruno. Siguro po second week na ng November. Or early than that. Bahala na po. Depende po sa magiging schedule and approval ni client. Kapag na-aprobahan ni client yung talent fee na hiningi ko sa kanya by November 11, mga November 13 siguro ang week or 14. OMG. Patingin paligid Mickey Mouse. Yung iba po i-upload ko dito. Abangan niyo po. Thank you, Ate Juby, Boyko, Jen Huayno. Hindi po ako sa Central. Pupunta ako ng Tamar Park sa Sunday. Helen Opinion. Sa, Chimchan Chewy? Chimchap Chewy? Ewan. Basta Australian house. Andiyan, asa yung bag mo? Ayun pala. Dinala mo? Kaya nga. Hindi pa lang pwede maambunan tumuulan. Wala, hindi ko ba nakikita si Papa Ken? Doon ba kayo mag-celebrate naman sa Naguan? I'll try. Susubukan ko po. Sabi ko nga po, kapag nadagdagan pag naging 5 pataas yung event ko, sa Manila ko. Pero pag mas mababa sa 5, sa Hinaguan. Flora, akit ka ma'am, cherry sag, ayuhaw. Ngalay, kapoy is real. Yung chow. Hindi ko lang sure. Ay, wala pa sila. Sila sa taas. Mercy Marcoja sa 22 po. Chimchatsui. Ayan. Chimchatsui. Umuulan na. Thank you, TST. Mga ma'am, siya mga ads ha, huwag nyo aalisin ha. Sige na, please. Lambing nyo na sa akin. Ibigay nyo na sa akin. Kapoy. Kasi masakit yung yung likod ng tuhod. Yung likod ng tuhod ko parang nangalay, nabugbog na ewan. So pag umakit ako nito, mananakit yung hita at saka binti ko. Bukas sa Disneyland, wala na. Baka mangarag ako lalo. Thank you, Mitch Bakod. Yes, Singapore nga din daw.
Actually, may ganyan din daw sa Singapore yata, if I'm not mistaken, yan ang kwento. Dubai, yan, mga pupuntahan natin. Hopefully, makakuha tayo ng mga promo na tickets. Grabe. Kapag nasa tourist spot ka talaga, no? Nasa tourist spot ka, or tourist destination na ang daming tao. Ang dami mo maririnig na iba't ibang lingwahe. Ang dami mo maririnig ng mga salita, klase ng pag-uusap. Umaambon na talaga mga moms. Nakasig natin onti. Ang dali. Pamaano. Sisilong lang kami kasi lumalakas yung ulan.